Hi guys! Welcome to my channel! So, meron tayong parcel ngayon. Ayan. From Shien. So, magtatanggal muna ako kasi nagre-reflect siya. So, ayan. So, meron tayong parcel galing sa Shien home. So, ano muna tayo? Okay. Ano natin? Pero ganina, minano ko na siya. So, buksan na natin siya. Samahan niya. Buksan natin siya. Kung ano naman niya. Ayan! Yay! So, bago po sa inyo to ipakita, don't forget to subscribe on Ate's YouTube channel and also follow me on my Instagram and also to my personal FB page vlog. So, ayun. Tawag dito, i-follow nyo lang ako dyan sa 3 na yan. And then, always hit the notification together with my subscribe button. And always update to my videos. Yun lang. Tayo mo itsura ko. Diyos ko pa itsura ko. Haggard. Kasi nag-bake ako today. Tapos tumating to. So, ayun. Actually kasi ang in-order ko. Meron kasi akong in-order na wala siyang partner. Yung pala blouse lang. So, eto na siya. Ito yung short. So, ito yung short niya. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ito yung short ng in-order ko. Ayan. Ang ganda niya, diba? Pak. At meron akong isang in-order. Wait lang. Nahulog eh. At meron akong isang in-order na parehas kay Mami Grace. Kilala niyo ba si Mami Grace? From, ano to? Ayan, Shien brand. So, ayan. So, dahil lagi akong bumibili ng Shien, ayan, binigyan nila ako ng extra 10% off using this code. O, diba? Akin ha. Correct. Ayan, ang mga details. Eto, itabi na natin yan. Ayan. Sus, dito na to. Hindi ba makita ko ano to? Alam nyo ba? Tawag dito, nakita ko kasi ito dun kay Mami Grace. So, ngayon, napa-order ako sa Shopee tuloy, sa Shien. So, ayan sa Shien post. So, kung napapanood nyo si Mami Grace, isa ako sa mga fan nun. Hindi man ako active na lagi siyang panoorin or i-heart yung kanyang TikTok account. Ayan. Pag may nakikita naman akong bago niya, ayan. Oh, ang ganda-ganda. Tingnan nyo. Ayan, ang ganda. Tingnan nyo siya. Ayan, ang ganda niya. Diba? Tingnan natin yung isa pa. Ayan. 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 So, tara. Sukatin natin. Tara, sukatin na natin. So, ayan na siya. Ayan, size 8. 8 po siya. 8.5 actually. Kasi tawag dito, malaki po ang aking paa. Ayan siya. Ayan, ang ganda niya. O, diba? Ang ganda. So, ayun, nakita nyo na. So, eto, tawag dito short to kasi partner siya dun sa aking blouse na binili. So, short ito. Ayun. Thank you again for watching sa aking YouTube channel. Don't forget to follow and subscribe to me on my social media accounts. So, and also follow me on my TikTok. And thank you, Mami Grace, kasi sinuot mo to. Kung hindi mo to sinuot, hindi ko siya makikita at hindi ko siya magugustuhan. Thank you. Tawag dito, by the way, maraming salamat ulit sa patuloy na nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Goodbye!